Ayan guys, so good evening po sa inyong lahat. So January 1 pa rin ngayon at tayo po ay pupunta ng Tambubong Beach. At ayan guys, so tingnan nyo po si Nel tapos si Eddie. Parang sila po yung magkapatid. Paras matchy-matchy sila ng damit, matchy na ng buhok. Tapos yung V-shape ng ano nila. Anong tawag na dyan? Jaw. Tingnan nyo guys. Nel, harap. Harap. Ayan guys, so pupunta na po tayo ng Tambubong Beach. At ito po guys, kada talaga, pag medyo maluwag-luwag yung oras po namin sa gabi, pumupunta po talaga kami dito para magmerienda, mga ganun. At ayan guys, medyo marami tao ngayon. Talagang daming tao no anywhere. Pero actually, nagsiuwian na rin. At ayan, pumunta po tayo ng La Manila. Tapos bumalik kami ng Manila Sands. Ng White Sands. Ayan guys, pero close na po lahat sila. Ayan guys, so nakaswitch lang yung mga ilaw-ilaw nila guys. At naghanap na lang kami ng iba pa, aside sa itong madalas po naming puntahan. Ayan, medyo nalungkot po kami. Kasi ito yung namin plano. Ayan, naghanap kami ng store, chichirya na lang, tapos kain na lang sa gilid. Ayan, bumili si Ate Bel. Ayan, para at least kahit paano meron kami ngat-ngatin. Pero ayun talaga, naghanap pa rin kami, pati lumihan. Ubos na rin, close na rin sila. At sakto kausap ni Kuya Joey si Kuya Michael. Yan, nakikipagtsikahan kami dyan saglit habang namumroblema kami kung saan nga ba kami magmimerienda dyan. Ayan, so nagpaplano kasi si Kuya Joey pumunta rin ng Ilocos. At ayan, nagkikwento-kwentuhan pa sila. May nahanap po kami dito na burger shop, pa-close na sila. And actually naka-close na, tas nag-open lang para sa amin. Ayan, kasi nakita nila kaming naghahanap-hanap. Around 8 na rin po ata nito Kasi sa kakahanap po namin, talagang wala. At ito na lang, burgeran na lang. Tapos kainin na lang sa tabing dagat. Ay, joke na no. And guys, medyo na bumalik yung sigla namin kasi kahit pa paano may makakain kami. Pawi na lang sa susunod. Thanks for watching. Bye.